Bitche. Nandiyan ata? Oh, nasa truck pa niya. Sarge, anong ginagawa mo dyan, Sarge? Parang, ano mo na yung duyan mo dyan, ah? Ipin, tulog lang. Si talaga. Re, init, uy! Yawa, eh. Maganda ako dito ngayon. Rin pa natin dito pa magandihan ko. Gago! No, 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 no. Gugong! Barinig kita sa mukha eh! Run.